dito. Dili ka mo dito. Ga, sige ka mo kaon. Ano mo buhat ko? Wala, sige. Yes, una. Una, kay magulog na ron. Sige na. And nagkahait sa mga dito. Haan ka guys. Ato na imutang sa dagat pero kaunon sa isda. Oh, yeah, yeah. Ah, sweet. Yummy. Ano? Ah,